Philippines! Good morning! Magluluto lang ako ng rice guys kasi kailangan kong umalis. And of course, kapag umalis ako, meron akong dalang rice. Alam na, meron tayong kikitain ngayon. So, iwan ko si Mister. So, busy lang din siya sa mga ginagawa niya. Tignan niyo itong buhok ko. Katatapos ko lang naligo and ready lang ako guys kasi alis po tayo. Magkita po kami ni na Luigi at Brenda. Magkita kami. And nagluto ako ng rice kasi para hindi pa nga ako nag-lipstick hindi ko pa inano yung buhok ko, basa-basa pa. So ngayon, ang gagawin ko is, bakit inopen ko to? Nagluto ako ng rice kasi magdala ako ng rice kasi para naman, you know, alam na this, hindi tayo bibili-bili ng rice. Ulam na lang yung bilhin natin. Punta kami sa Filipino store pero ang bilhin namin ulam na lang para dire-diretso na tayo may kanin na. Sana kasya po itong container. Ang lalakas pa naman namin kumain kami magkasamang tatlo. Ang lakas namin kumain. Yes, Brenda, Lorde, malakas tayo kumain, day. Lalo na ako. Pag rice ng pag-usapan, adoy ginoo ko. I think okay naman ito sa rice namin, ay. Rinsi-rinsi. Then, alis ako dito 11:30. Ang time ngayon is 10:20 na. 10:20 ng umaga. So, sa labas na lang kami kakain. Dito sana sa bahay, pero napagod ako kung dito na. Kasi, maglinis pa ako. You know, doon na lang sa park para mag-enjoy ng mga mata namin sa ibang, you know. I'm leaving and leaving my baby. Hi, baby. Baby. Say hi. Say bye-bye. Iiwan namin si Tami, yung kami lang mga babae. Mag-ano lang kami, kain-kain. Ito yung dalhin ko. Kunti lang naman guys, plato, rice. And then doon lang kami bibili ng ano. Peeking. What are you peeking for? The kids are hungry and I'm leaving. So, ito yung suot ko. I love you. Give me a kiss. You love Peeking, me? he sits there like, I know. head around the corner all the time. There's new thing. I love you, hon. Me too. I will update you. I will call you. Have fun. Or text you, okay? Yeah. Love you, hon. So, naglalaba lang din siya. Look, daming labahan niya. Naglaba man ako, pero, you know, alam niyo na, bihis-bihis tayo palagi. So, laban din siya. So, tara, tawagan ko rin din si Brenda or a message. Punta muna kami dito sa Filipino store, bibili ng ulam. When will I see you again? Ay, singer pala to. Dito tayo ng last na ano Si Brenda. Yung zoom out ko ba, lalong pumayat si Brenda. Yung zoom out ko ba, lalong pumayat siya sa zoom out. Oo. Mas nakaganon ka talaga. As in talaga na notice ko. Buti na. Buti na lang maganda. Tumatawag. Ang init. Alam mo, Sumakit din yung tiyan ko. dapat kumain ka ng ano. Hala, asan tayo? Nandito sa loob ng sakyan. Asan tayo magpunta ba? Be, may isid. Yan, i-on mo nga yan dyan, Be, para maano. Tara, alis na kami, guys. Oo, may mga May nag-barbecue pa. Ano dito? Hala, may bahay doon? Ano, may bayad dito? Ha? May nag-party. Ha? Oh, may tubig. Gusto ko yan. Doon tayo sa isa. Tuan, malapit sa tubig. Hala, doon tayo malapit sa tubig. May tubig. Ha? Pwede magtampisaw. Okay ka lang, Be? Hala, pwede dito pala mag-party, Be? Sa kabila. Hala, may tulay doon? Ha? O, tingnan natin ta. Paano ba? O, dito. Alam mo, ang bango ng barbecue, guys. Ano yan? Ang ganda ng tubig. Ganda dito, ay, tubig, oh. Yun. Hala, amoy tae, man. Amoy tae. Doon sana, babe. Ha? Doon sa loob. Merong table doon? Oo. Parang doon ata, parang doon. Muna kayo, ha? O, tignan mo sa parang may daanan doon, Be. Oh, tara. Tara. Ang payat ni Brenda. Tara, sundan natin. Nandun na. Oh, tara.
Sinundan lang namin si Lola. May tao dito. Takot ako. Kala ko naman ano yun. Wala. May tao dito. Natakot ako. Sipain ko lang yan, be. Madali lang yung matumba. May tao kasi dito, guys. Nandito kami sa Bukirin. Bukid. Asan si Lloyd eh? Hindi na. Ano? Pag may tao, alert to kayo, ha? Uy, mainit dyan. Dito na. May tayo kasi yun eh. May tissue tayo? Ala, meron pero kunti lang. Dito lang tayo kahit mainit. Picture lang ako. Ayun na nga, nag-enjoy kami dito guys kasi ang sarap pakinggan yung tubig habang kumakain, ang sarap ng pagkain. Ipakita ko nga sa inyo yung pagkain namin kasi sobrang sarap. Alert to, be, tingin ka diyon, tingin kami dito ha. Karatigin ko sila. Ang kaya ni Lloydie karate ha, pata oh. Ay, pipicture ako, ipapakita ko to kay Mark. Ang daya. Masarap talaga mag-picnic pala pag malapit sa tubig, maririnig mo yung agos. Dito din habang kumakain kami guys, tingin kami ng tingin sa paligid kasi ang dami ding mga lalaki naglalakad-lakad doon sa may daanan. Kaya alerto po kami kasi alam nyo na 3 kaming babae, mga maliliit pa. Si Brenda mapapalid lang yan. Pinagtawanan ko na si Brenda guys. Kaya talaga next time, palagi na lang kami nitong magkita ni Brenda. Pakainin ko ito ng marami. Kawawa naman itong katawan nito. Anyway, ganyan talaga yung magkakaibigan, magtawanan sa mga nangyayari sa buhay-buhay. Kasi matagal-tagal din kami hindi nagsasama ang 3. Alam nyo, pagkatapos namin kumain guys, tinitignan ko itong tubig. Dito na si Lloydie din nag-wash ng kamay. Hugas ng kamay kasi po wala masyadong tubig. Kunti lang yung tubig na dala ko, 2 lang. At saka maginaw din yung tubig dyan. At saka ang sarap talagang pakinggan ng tubig dito guys. Gusto kong bumalik dito po next time kasi parang nag-enjoy talaga ako dito sa picnic namin ito. Next time naman, dried fish yung dalhin ko. At saka mga gulay-gulay yun na lang. Kasi masarap din yung gulay at saka dried fish. Marami pala ditong nagbabarbecue, Marami. Dito oh. Maganda dito magtalon-talon. May mga nagluluto doon sa kabila. Barbecue. Family. Pwede na dito maglaba ba? Anyway guys, salamat sa pagsasama niyo sa amin. Dito na lang po tayo. Pauwi na kami. Thank you so much guys for watching. Kita-kits tayo sa susunod na vlog. Hello guys, ito na nga guys, dito tayo kasama natin si Brenda. Si Lloydie iba yung sasakyan yung dinrive niyan. Dito lang kami sa Filipino store, nag-stop over kami sandali. And then pumunta kami sa Goodwill. Alam niyo naman, mahilig tayo sa mga mamurahing damit. Hindi kasi natin afford yung mga mamahalin. So dito tayo sa mga ukay-ukay. So nag-ukay-ukay lang kami dito. Maganda itong damit na ito. Pero kaso parang sobrang short naman yan. Mura lang yan guys. Mga nasa $5 lang ata yan. Mura. Pero maganda naman siya. Kaso lang sobrang maiksi yung ano niya. So ito si Brenda. Mahilig din ito sa pantalon. Okay, mahilig ako sa palda. Si Brenda mahilig sa pantalon. Kaso yung mga binibili namin, hindi namin sinusuot. O diba? Kakaiba. Nasa grocery na kami. Ang mga kasama ko, yung puwit ng isa sobrang laki, parang may balon. Yung isa walang balon. No, humihiyos. Humihiyos yung... Ano yan, be? Lady, naihi ako, be. Oo, buti. Kasi umihi kanina. Buti, may napkin ako. Dito yung palmuli. Sige guys, hanap tayo ng palmuli. May action na pala kayo. Ay, Bi, ang bango. ang bango nito, be honest, be. Bibili ka na, bitagwan something dollar lang. Ang bango. Ang dami namin sa bundok. Ang dami nga sa amin, pero ito yun sa Pilipinas, napifeel ko. Para kung estudyante. Tayo last time niya na. Oh,
Kinain ko. Okay guys, pagkatapos namin nag-grocery, napag-desisyonan ko pupunta ng Target kasi kailangan kong bumili. May hinahanap akong eyeliner essence pero kaso hindi ko makita-kita. And also, sabi pa ni Tami, gusto niya magpabili daw siya ng damit na black. Yun, nilakad na lang namin guys kasi malapit lang naman siya. So yun, lakad-lakad. Ay, cute yan oh. Maghanap muna ako kay Tami ha. Sila maganda dito oh, mga pangbahay bi oh. Luigi. Oh, yan yung fit mo. Apo, sa puwit mo, be. Bagay yan sa'yo. Bakit kasi yung kulay niya? Ay, naku, hindi ako nakikitan dito, be. Mainit eh. Ay, kala ko naman photo. I-open nga natin dito sa sasakyan, be. Upo kayo dito. Dito na lang kami. Mainit. Nagtsikahan na lang kami doon sa loob ng sasakyan kasi sobrang init. So ngayon, hinatid ko lang si Brenda. Ang traffic pala dito guys kasi may parang party-party sa daan doon sa unahan. At ito, nakauwi na ako. Nagwala na yung aso. Hey, what's wrong with your nose? Oh, it's somebody cut you. So, this is what I got. My Roxy's very annoying. Happy to see Mama. You're happy to see your Mama, baby girl. Yes, you are. Oh, Mama monkey. Happy. Anyway, guys, I'm home. Hi, guys. I am home. Ang grocery ko lang, guys, is konti lang naman. Ito siya. And ito, bukas ko na po ito sila lutuin. Guys, yun lang yung ginawa namin ni Luigi at Brenda. Nag-hangout lang kami. And yun. And ilagay ko lang ito kasi gusto kong uminom ng maginaw na tubig. Tubig. Gusto ko ng tubig. Kasi ngayong araw talaga hindi ako uminom ng tubig. And so yun nga, meron tayong dinifrost kahapon. And then hindi ko naluto sa oven, sa oven lang ito. Madali lang ito sa oven. And ito na lang yung dinner namin kasi nga, nabisi nga ako eh. Meron pang chicken doon sa sa refrigerator sa baba. Meron pa tayong chicken. So yun. And ito naman, simple lang naman ito guys. How many degree itong oven be? 375. May trabaho si Mr. guys sa Tribeca sa city. Kaso tinatawagan siya, parang may problema ata. So ngayon nag-explain siya at saka ikwento ko na lang sa inyo sa baka bukas or sa next vlog kasi parang siya, iwan ko kung basta may something lang na kailangan ni Tami gawin pero hindi ni Tami gagawin. So yun. And yun, kausap niya yung head sa Tribeca kaso parang may problema ata. Hi guys. Anyway guys, nakabalik na ako ng bahay galing sa namin nila ni Lloydie. Iniwan ko si Tami, 'di ba? And so andito siya sa bahay buong araw. And hindi kasi din okay yung pakiramdam niya and naglalaba lang siya kasi paminsan masarap maglabas. Hindi kasama yung barkada, walang asawa. And yun, hindi naman masama na lalabas iiwan yung asawa. Pero paminsan talaga, masarap pa ganun. And iba rin pa pakiramdam ko guys. Yung lalamunan ko is masakit. Nag-take ako nito. Oil of oregano, nag-take ako. And I'm going to take again. And nag-take ako ng Theraflu. Kasi nafe-feel ko na may plima. And also masakit yung ulo ko. And yun lang yung guys. Thank you so much for watching.